Ngayong ikalawang kabanata ng ating serye ng Dagdag Kaalaman, tamang halimbawa ating matututunan. Isulong natin ang kabutihan, malasakit sa kapwa at lipunan. Saksihan natin ang programang hatid ng Culture, Arts and Tourism Office sa ilalim ng City Community Affairs Office. Muling balikan ating pinagmulan. Tara, kape tayo! Magandang araw mga Lipeños! Sa unang serye na kasama natin si Sir Ray Vergara, ibinahagi niya sa atin ang pinagmulan ng kape at ang mga pamumuhay ng mga Lipeños noong glorious days of Lipa. Sa araw na ito ay mapalad tayo na makasama isang researcher and writer ng Batangas history at dating Vice Chancellor ng De La Salle Lipa, Mr. Rex Torrecampo. Sa pagsalakay ng mga Hapon sa Pearl Harbor noong December 7, yung ikinatatakot ng kadamihan sa Amerika na madadamay, masasangkot ang Amerika sa giyera ay naging totoo. Isa sa mga dahilan kung bakit ang Pilipinas ay naghanda na rin ng kaunting armed forces in the form of yung tinatawag natin na USAF, United States Armed Forces in the Far East, ay dahil nga in anticipation na darating at darating ang giyera. So yung atake sa Pearl Harbor ay naging dahilan kung bakit napapasok sa World War II ang bansang Amerika. Yung iniiwasan ng Amerika dati na maging neutral lang sila ay hindi na posibleng mangyari. Matapos yung initial na bombardment ng mga eroplano ng Hapon sa mga base militar ng mga Amerikano dito sa Pilipinas, saka pa lamang dumating yung mga invasionary force ng Hapon mula sa Formosa at mula sa mainland Japan at naglanding sa iba't ibang points ng Pilipinas. And then of course, yung force na nag-occupy ng Batangas ay nanggaling doon sa Tayaba, sa Lamon Bay kung hindi ako nagkakamali. According to yung historical data ng baryo ng Antipolo, ay December 30 na araw ni Rizal mismo, pumasok ang army ng Hapon dito sa Lipa. And then from then on, mag-set up ng headquarters and then mag-set up ng kanilang mga garrisons all over na parang ang pinaka-general headquarters ng Japanese Imperial Army sa probinsya ng Batangas ay nasa Lipa. And partially that's because kaya nga nandito rin nila tinayo yung Lipa West Airfield na magiging later on Fernando Air Base. Napakahirap ng buhay ng taga-Lipa kasi first of all, medyo the whole idea of Japanese governance was based on a lie. Kunwari, sila ay naandito para tulungan ng Pilipinas and supposed to be i-grant tayo ng independensya from foreign domination. And ang katotohanan, kasi alam din ng Pilipino na puppet state din naman talaga eh. Pero yung kultura ng Hapon, which included of course yung bowing na hindi naman kasama sa kultura natin, it was something that's required sa atin. Ang bulak, cotton, ay kailangan ito para sa creation ng ammunition. Yung mga taniman ng pagkain ay pinakonvert ng mga Hapon into plantations ng bulak. So the end result of which was yung kakainin ng Batanggenyo ay nabawasan to the extent na ang kinakain ng mga locals ay root crops. Apart from that, ay of course yung confiscation of baka, manok, kabayo, mga itlog, lalo na nung parating na mga Amerikano, that was the time when yung commandeering of food ay naging normal na lamang na supposed to be babayaran, hindi naman binabayaran din ng mga Hapon kasi first of all, ang trato nga sa atin ay tayo mga conquered peoples. February 1945, ang pinaka-brutal na period of Japanese administration kasi talagang wanton killing of civilians. No discrimination whatsoever kung civilian ka, guerrilla ka, bata ka, babae ka,
lalaki ka, it didn't matter. Try to see it from the point of view ng mga Hapon. That was because they were already fighting a losing war. Alam nilang talo na sila eh. Walang-wala na rin naman mangyayari sa kanila eh. Ang tingin ng historians ay yung savagery sa Lipa ay partly retribution. And also, the fact was, maraming guerrilla organizations that were operating. Kahit ang mga Amerikano ay nasa Nasugbu na, the priority was the liberation of Manila. It was only by March when secured na ang Manila na the United States Army started yung liberation of Southern Luzon and of course including Batangas. So, from Nasugbu, dalawang for the benefit of the viewers, no, ang pincer is a gripping device eh. So, one arm of the pincer, lumabas ng Nasugbu, Balayan, Calaca, Lemery, Taal, Bawan, Batangas, liberating. And then from there, sa Cuenca, Alitagtag, and then eventually Lipa. Then the other arm was through Tagaytay, Talisay, Santo Tomas, and then nagsara yung pincer sa Lipa. Japanese general, very notorious figure, ang pangalan ay Fujishige, ay in-order yung mga troops to withdraw to Mount Malipunyo. Doon sa Mount Malipunyo, ang final stand ng mga Hapon, kasi in military terms, advantage ang higher ground eh. Advantage in the sense na, of course, you are looking down at people who are trying to attack you. Ang downside doon, ay mabuti kung may nakakarating sa yung supplies. Unfortunately for them, ay wala nang nakakarating ng mga supplies sapagkat hindi nila alam, putol ng mga communication lines, that the Japanese armed forces in Manila had already fallen at that time. And that's why dito rin sa atin, yung withdrawing Japanese, napakaraming pinatay. Ang estimate for the entire province of Batangas, anything from 18,000 to 25,000 ang napatay. And of those 18 to 25,000, 5,000 ang estimated sa Lipa lang. Nagkalat ang mga patay sa... They were left in the open or tinakluban lang ng mga palapa ng nyog or hinulog sa mga balon and then left to die sa mga balon. Very difficult times na kung iisipin mo kahit gaano kahirap dinanas natin given the COVID pandemic, hindi ko ma-visualize yung buhay nila nung kapanahonang iyon. Nung mga panahong iyon, marami kang maririnig ng mga places na kung saan ang mga Hapon conducted their campaigns of brutality and massacre sa Lipa. Supposed to be, meron dyan sa may tapat ng airbase, to sa pamintahan. Then the other place is yung tinatawag natin na Sulok. Ang Sulok is actually a barrio of Santo Tomas called Santa Cruz. Pero bordering Lumbang naman sa Lipa. Kaya ang Lipa, ang Lumbang, ay isa sa mga lugar sa Lipa na meron ding at the moment mga parang hindi ako nagkakamali, nag-set up ng parang memorial o even sa tapat ng City Hall mismo yung Agricultural Research Station, yung isang buong baryo, anything from 200 to 300 na mga inhabitants of the barrio of Marawoy in the month of February. Isang buong baryo ni round out ng mga Hapon kasama ang Makapili, again, the Makapili, yung mga Pilipinong sampi sa Hapon. From their houses, pinilit ang mga citizens na pumunta dun sa agricultural center and in broad daylight. Parang kung hindi ako nagkakamali sa isang account ay by 11 or 12 ay tapos na yung massacre. But imagine, can you imagine in broad daylight, isa-isa by guns, by bayonets, probably by samurais, an entire barrio was massacred. By the first week of May, or last week of April, ay wala nang organized resistance. So kumbaga, yung Japanese army na operating as an organized institution na may mga orders na galing sa mga opisyal, ine-execute ng mga sundalo, wala na yon, talo na eh. Pero
all around Batangas, yung mga tinatawag nating mga stragglers, yung mga naging bandido na yung mga Hapon na wala ng mga commanders dahil lang kakalat-kalat sila, mga gutom, walang armas, walang pagkain. So, danger din sila sa citizens Pero yung organized resistance, more or less, last week of April or first week of May, by that time, wala nang organized resistance. And then again, before they withdrew, yun yung time na pinaka-brutal sila At yun yung time na pinagsusunog nila yung mga bahay also sa mga baryo, even sa poblasyon. Although it has to be mentioned also na ang destruction of Lipa was also to a large extent caused by American planes who were softening yung lugar for eventual occupation by the Allied Armed Forces. So, bukod sa nasira ang Lipa dahil sa mga bomba ng mga Amerikano, ito'y sinunog din ng mga Hapon bago sila umatras papunta sa bundok ng Malipunyo. Napakahirap kasi yung gera in the sense na nawala yung lahat ng liberties na na-enjoy ng Pilipino noong panahon ng Amerikano bago mag-start yung ikalawang digmaan. Pinaka-importanting hindi lamang ng Lipeño, but ng Batanggenyo at ng mga Pilipino, yung ability to adapt to a very stressful, aggravating situation. Somehow, nagawa ng paraan ng mga Pilipino, ng mga Batanggenyo, ng mga Lipeño na mag-adapt sa situation. That's why yung generation supposed to be after the end of the war ay isang napakatibay na generation It's for me, ang pinaka-importante sa kanilang generation, yung mga buhay sa giyera at yung mga pinanganak, those who managed to survive it and those who were born right after it. Napakahirap nung panahon na yon. Ang isang pinaka-importanting trait nila, it's the ability na makasurvive ng adversity. Abangan po natin ang susunod na kabanata ng serye ng ating kasaysayan tuwing araw ng Biyernes, ganap na alas 3 ng hapon.